The first question, introduce yourself. Name, age, work, hobbies, and community. Hi, I'm Jan Ray. I'm 28 years old. I'm working in a technical industry, and my communities are basketball, gym, with my teammate, games, yan. And then at the same time, my studies sa school since working on my teaching dream someday. Hello, ako po si Kim, dating high school classmate ni John Ray. Ang masasabi ko lang po is, John Ray is very generous. Tsaka sobrang maaasahan po sa panahon ng kagipitan. So sa lahat ng fundraising ko po, isa siya sa mga sumuporta sa mga binigyan namin ng goodies, sa mga nakaapektuhan ng pandemic, sa mga teachers namin na nawalan ng pangkabuhayan ng pandemic. Isa po siya sa mga tumulong. Kaya nga po, sobrang nagkakaisa kami para makapag-raise ng fund para sa kanya. Dahil alam namin na malalampasan niya to at kapag nalampasan niya na to, sigurado kaming mas marami siyang maitutulong sa iba. So ayun, ako nga pala si Ekel, kaibigan ako at classmate ni John Ray mula elementary hanggang high school. Mas naging close kami ni John Ray nung magkasama kami sa banda sa teatro noon. Parang kailan lang yun, dami naming kwentuhan, tawanan, kasama ng kalokohan. Pero mabuting tao si John Ray. Napakabait na anak at responsableng tao. Bilang kaibigan, maasahan mo siya sa kahit na anong bagay. After nung high school, naging mag-church meet rin kami. Minsan lang yung time na magkasabay kami pumunta sa church noon. Since busy din kami sa kanya-kanyang ministry. Pero to John Ray, I'm just here, Brad. I'll fight with you until the end. Lalaban tayo. I've known Ray since college, and he's also one of my church mates. Being with him for the past years, si Ray is tahimik lang, chill, and magaan kasama. And naging mabuti din siyang friend para sa maraming tao. And ang maganda sa kanya is even sa mga smallest gestures niya, marami ang nabibless sa buhay niya. And nakikita natin that Ray really has a big dream na unti-unti niyang ina-achieve yun through his discipline. And he's also been a good son and a good provider para sa mga magulang niya. And sa battle na to, whatever support and help na makukuha niya, it will not just serve as a good gift para sa kanya, but it will also be a great blessing para sa mga magulang niya. Bilang magulang, ano po yung pagkakilala niyo kay John Ray? Ang anak ko ay isang napaka-responsableng anak. Kaya masakit sa amin bilang magulang na may pinagdadaanan siyang ganyan. Hindi namin inaasahan yan. Dahil unang-una napaka-lusog ng pangangatawan niya. Walang sino man magsasabing may sakit siya. Masakit. Kaya yan lang hinihiling ko sa Panginoon lagi na sana gumaling, magkaroon ng bigyan man lang siya ng gumaling. Masaya na kami bilang magulang. Kaya isa-isa kong anak magkakaroon siya ng sakit ng ganyan. Masakit. Ayaw kong pinagdadaanan ng ganyang bagay. Pasensya na kayo. Nag-i-emotion lang. Yes, ha? Salamat sa inyong mga kaibigan na patuloy na tumutulong sa kanya. Second question, anong pinakamasayang pangyayari sa buhay mo na gusto mong ulitin o balikan? Siguro hindi ko masasabi yung mga nangyari before or the time that I was not yet sick. Siguro ang masasagot ko dyan is yung ngayon. Nandito kayo, nakasama ko kayo, fighting this battle. Ang sarap sa pakiramdam na there are a lot of people who are helping me fighting this battle, and at the same time, nalaman ko na hindi pala ako nag-iisa. Nalaman ko na kaibigan ko, and I only need to ask for help. Kasi hindi nila ako iiwan. Right now, ang dami kong na-reveal din sa sarili ko. Kinain ako ng depression, nagkaroon ako ng anxiety because of cancer. But this time, na-renew yung purpose ko
bilang human being. Nagkaroon ako ng additional goal, nagkaroon ako ng looking forward for a testimony sa buhay ko. Siyempre, ayoko maulit. Ayoko maulit yung sakit o yung mga pinagdadaanan ko ngayon. But if given the chance, itong mga kaibigan ko na tumutulong sa akin ngayon, I hope na ako naman tumulong sa kanila. And when times come. The third question, kailan mo nalaman ang sakit mo? Anong lagi mong pinapanalangin nung nalaman mo to? That was one of my darkest moments in my life. When I was about to jump to my dream career or my dream job, dun ko siya nalaman. So, syempre, kailangan ng employment or medical exam, and it was found out on my x-ray na merong something on your chest. So, it was May of this year. Yung una, akala ko wala lang. But as the findings go on, and as my doctor had called me, that I have or I need to be admitted immediately. Doon na ako kinabahan. And it was something na, anong nangyari? Bakit ganun? Bakit kagabi, mahimbing pa yung tulog ko, pero ngayon, hindi na ako sigurado kung makakatulog pa ako ng mahimbing. So it was May, and I was advised by my doctor that I need to have a immediate surgical procedure, major surgery, sternotomy, to remove the tumor because it will damage my lungs, it will damage my heart. It was really something na hindi ko ina-expect na mangyayari sa buhay ko. I took care of my body a lot. Maingat ako sa kinakain ko. I go to gym most of the time. I do basketball because I know that health is wealth. And at the same time, wala kasi akong kapatid. Kasama ko lang yung nanay ko, yung tatay ko. And parang, kung magkakasakit ako, problema pa. Diba? So it was something na, when I heard the doctor that I need to have a surgical procedure, it was something na, parang binagsakan ako ng langit at lupa. Pero, nagpa-surgery pa rin ako. I listened to the advice of my doctor. It was June of 2022 when the biopsy has been released and it was found out it is cancer, lymphoma, or non-Hodgkin's lymphoma. So that is another tragedy in my life, or another storm in my life. Hindi ako makakain, hindi ako maka-react, hindi ko alam yung gagawin ko. And I was really attacked by anxiety and depression. That every time that I feel na parang may masakit sa katawan ko, iniisip ko, ito na ba? Ubakalat na ba siya sa katawan ko? And it's something na hindi ako binibigyan ng peace of mind. Right now, I were able to accept it through the grace of God. Dahil dito sa pangyayari yun, mas naging close ako kay Lord. Mas naging close ako sa pagbabasa ng Bible and pagdadasal. Kasi na-realize ko that it is something, or yun yung kailangan ko. Rather than reading, or rather than researching on my sickness, I should have invest my time more on the Lord. Kasi yun yung tama. And it was something na kailangan kong gawin din to accept it and tanggapin na kailangan ko ng treatment. What my prayer right now is, I no longer want nakainin ulit ng depression and anxiety kasi napaka-bigat at napaka-lungkot ng mga panahon na yun. Hindi ko alam kung saan ako magkukuha ng lakas ng loob. Kasi I feel alone, na feeling ko ako lang mag-isang lumalaban. But thankfully, my friends came here, my friends really helped me a lot. That is my prayer until now, na hindi na ako ulit dumaan sa depression at anxiety. At labanan yung sakit na to para sa buhay, patuloy ang buhay. Diba? So sabi nga nila. Fourth question, anong mensahe mo sa mga tutulong sa'yo? Madami, actually. But I want you to know that you are my answered prayer, guys, for this situation. I never expect that everyone will help me. Hindi ko in-expect na mag-i-effort yung mga kaibigan ko to do this fundraising, to do the donations. I never expect to do that. Ngayon pa lang, sobrang salamat
Salamat sa suporta, sa pinansyal, salamat sa prayers, salamat sa mga nag-message sa akin asking to fight, asking na wag mo isuko yung buhay. I'm really grateful that I have met these people way back 15 or 10 years ago. And dito pa rin sila, hindi nila ako tinalikuran on my battle. Maraming salamat sa inyo. Because of you guys, I'm fighting. I'm fighting this. Hindi na ako mag-isa, pero alam ko kasama ko na kayo. Maraming salamat kasi ginagawa niyo lahat, nag-e-effort kayo. Hindi ko kayo mapapasalamatan agad-agad, pero once this is over, hindi ako titigil magpasalamat sa inyo. At once maging okay na to, let's celebrate.